na kung gaano kalupit tong alaga namin. One hit delete. Diba? One hit delete. Isang patong, pasok ang banga. Pasok sa banga. Ayun ang makadyot, minsitar. Hanyela. Dumali sa Mangayaw, Bayambang, Pangasinan. Layo ng dinayo namin, guys. Yun, anywhere tayo sa ano, sa buong Pangasinan tayo at sa kalapit probinsya ng Pangasinan. Basta walang sanang ano, sobrang layo. Hindi na natin kaya yan, guys. Yun, si Minsitar pala, guys, is galing po ng Cavite. Kaya wala pa masyadong kamag-anak ko dito. Anak po siya ni Blue King. Tatay po